Maging updated sa mga kaganapan tungkol sa ekstensyon at agrikultura. Agribalitaan. Alamin ang iba't ibang programa at serbisyong ekstensyon. Agrisalitaan. At tunghayan ang mga kaaba-abang na kaganapang pang-agrikultura. Agri-abangan. Dito lang yan sa inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay Podcast. Narito na ang inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay, Ating Kaugnay, Ating Kaugnay Podcast. Narito na ang ating kaugnay agribalitaan sa linggong ito. 20 partisipante mula sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Camarines Sur ang nakapagtapos sa isinagawang Training of Trainers for New Local Farmer Technicians Specialized Training Course on Rice Production Technology and Extension Delivery System with Gender and Development Concepts sa Sonrisa Farm, Karangkang, Magaraw, Camarines Sur na ginanap noong March 6 to 17, 2023. Isinagawa ang nasabing aktibidad sa pamumuno ni ATI Bicol Center Director Elsa A. Parot kasama sina Engineer Christine O. Olila na nagsilbing project officer sa nasabing pagsasanay. Nagbahagi rin ng kanilang mga kaalaman at nagsilbing tagapagsalita sa nasabing pagsasanay ang pool of experts mula sa Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, Department of Agriculture, Regional Field Office 5 at Fertilizers and Pesticides Authority Regional Office 5 kasama ang Central Bicol State University of Agriculture. Nagsagawa rin sila ng hands-on activities tulad ng double mulching technique, seedbed and seedling preparation, paggamit ng makinarya sa pagsasaka, at -1 element technique or MOET. Ang 2 linggong pagsasanay na ito ay sinagawa upang maging epektibong LFTs tungkol sa rice production technologies, extension delivery system, proseso at konsepto ng GAD at upang mas ma-empower at magkaroon ng pantay-pantay na karapatang pangtao, mapanatiling malaya mula sa karahasan, masuportahan sa pagpapasya sa sarili at actualization ng human potentials ng bawat kasarian. Samantala, sa probinsya pa rin ng Camarines Sur, isinagawa ang 5 araw na pagsasanay para sa mga Agricultural Extension Workers or AEWs tungkol sa gender and development na pinamagatang Gender-Based Effectiveness Skills Training or GBEST. Ang pagsasanay na ito ay ginanap noong March 13 to 17, 2023 at nilahukan ng 20 AEWs mula sa 6 na probinsya ng Bicol na pinangasiwaan ng ATI Bicol sa pamumuno ng Center Director Ma'am Elsa A. Parot kasama sina Mr. Marjan B. Rambuyong, ang nagsilbing project officer ng pagsasanay at si Ms. Fatima Allende ang support staff ng nasabing training. Sa panahon ng pagsasanay ay tinalakay ang mga culture, gender cultural dynamics, pagkilala sa gender realities and issues, at pagbuo ng gender affirmative plan. Ang pagsasanay na ito ay pinangasiwaan upang maging GAD champions ang mga AEW sa pamamagitan ng Gender-Based Effectiveness Skills Training Workshop at para mas mapagbigay ng epektibong serbisyong ekstensyon sa mga magsasaka at mangingisda. ATI Bicol naging saksi sa pagbibigay ng 28 kambing sa isang Farmers Association ng Huban, Sorsogon. Ito ay naganap sa turnover ceremony na isinagawa ng National Dairy Authority sa Bacolod Elementary School, Huban, Sorsogon noong ika-7 ng Marso 2023. Pinangunahan ni NDA Administrator Dr. Gabriel Nagamayo ang turnover ceremony na kung saan ay binisita rin nila ang AHF Goat Farm sa Barangay Katanusan, Pilar, Sorsogon. Naging saksi ang ATI Bicol sa pamamagitan nila Ms. Prima Luby Imperial, Information Officer 3 at Chief ng Information Services Section, at Mr. Roberto B. Santos Jr., ang National Livestock Program Alternate Point Person ng ahensya. Bilang kinatawan nga ni ATI Bicol Center Director Elsa A. Parot. Bukod sa goat and cattle integration under coconut, kasama sa interbensyong pinamahagi ang health and medical insurance, crop insurance, scholarship, training in farm schools, organizations of cooperatives and associations, hybridizations, intercropping at shared processing facilities. Magiging bahagi ang mga organisadong grupo ng mga magsasaka sa Nyugan
tulad ng AHF sa mga pagsasanay na magaganap sa mga susunod na buwan sa ilalim ng CFIDP training component. Nagbigay din ang ATI Bicol ng mga babasahing patungkol sa programa upang makadagdag sa kaalaman ng magniniyog. Urban Agriculture Program ng ATI Bicol nagpunla ng interbensyon sa Legazpi City, Albay. Ang ATI Bicol ay nagsagawa ng ating punla or project to uplift the lives of new leaders in urban agriculture noong ika-28 ng Pebrero taong 2023 sa Barangay Cruzada, Legazpi City. Ang inisyatibong ito ay nagbibigay suporta sa isa sa mga direktiba ng Department of Agriculture at Republic of the Philippines President Ferdinand R. Marcos Jr. na naglalayong palakasin ang pagpapatupad ng Urban Agriculture Program para masiguro ang pagkakaroon ng sapat na pagkain at mapanatili ang produksyon. Ang aktibidad na ito ay pinangunahan ni Development Management Officer 2 ng ATI Bicol na si Ms. Justin Rosie Tubig sa pakikipag-ugnayan sa City Agriculturist ng Legazpi na si Ms. Sheila Arnas at Honorable Edsel Laguno ng Barangay Cruzada, Legazpi City. Mahigit kumulang 200 benepisyaryo mula sa women's organization at purok leaders ng Barangay Cruzada ang nakatanggap ng UA Starter Kits na binubuo ng assorted vegetable seeds, seedlings, seedling trays, hand trowels, organic fertilizers at 5 sets ng Information, Education, and Communication or IEC materials. Dagdag pa dito, lokal na pamahalaan ng Barangay Cruzada ang nakatanggap rin ng isang set ng gardening tools na binubuo ng asarol, pala, regadera, pala, bolo at 2 bag ng organic fertilizer. Ang ATI Bicol ay patuloy na paiigtingin ang promosyon ng urban agriculture sa pamamagitan ng pagbibigay ng UA starter kits at manghikayat na magtanim at makagawa ng sariling pagkain mula sa kanilang tahanan. At yan nga ang ating agribalitaan sa linggong ito. Ako si Ate Cha, ang inyong podcaster sa hapon na ito. Magandang hapon. Magandang araw mga ka-agri at isang masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya sa ating lahat. Welcome sa 4th episode ng ating Kaugnay Podcast, Provider of Extension Advice and Services or PEACE. Ito po ang inyong lingkod, Ate Cha, at samahan niyo po kaming tunghayan ang ika-4 na episode ng ating agri-salitaan. Makakasama nga po natin ngayong umaga upang makapanayam ang isa sa masipag at magaling pagdating sa monitoring and evaluation. Walang iba po, kundi ang Development Management Officer 1 ng Planning, Monitoring and Evaluation Unit ng ATI Bicol, Ms. Nida A. Hagos. Ayan. Bati ka, Ms. Nids. Magandang araw, Cha. And of course, magandang araw sa ating mga viewer ng ating Kaugnay Podcaster. Ayan, makakasama nga po natin si Ms. Nida para po ibahagi sa atin ang iba't ibang M&E strategies ng ATI Bicol when it comes to agriculture and fisheries extension and as well as the training programs. And yan po, magandang hapon sa lahat. At ngayon, umpisahan na po natin ang kwentuhan with a purpose. So ngayon, umpisahan na po natin ang unang tanong, Ms. Nida. So, as we all know, Ms. Needs, that ATI is the capacity builder, knowledge bank, and catalyst in agriculture and fisheries extension. And we also know that ATI has been very persistent pagdating po sa monitoring and evaluation. Ngayon, can you tell us, Ms. Needs, kung what are the M&E strategies ng ATI Bicol ngayong year, this 2023? Okay, so marami-rami tayong strategies na ginagawa in terms of monitoring and evaluation ng ating mga activities. So, isa na dyan yung sa reporting system natin. So, talagang na-upgrade
kahit yung reporting system natin ay na-upgrade siya, and we really support yung Let's Go Digital. So digitalization, from the manual submission ng TOACR natin, yung training and other activity completion report, nagkaroon tayo ng TMIS. Yung TMIS na to is the Training Management and Information System, na kung saan online na yung data banking natin. And of course, online din yung data analysis, yung analysis of data natin. Mas napadali and mas nakukuha agad natin yung mga kailangan natin na data for our PPAs. And alam mo ba, this year, kung napalitan na yung manual submission natin ng TOACR, naging TMIS na siya, this year aabangan natin yung mas upgraded version ng reporting system natin, which is the UNEXIS, the Unified Extension Planning and Monitoring Evaluation Information System. Hindi lang physical accomplishment ang makikita natin dito, as well as the financial, pati na rin nga yung profiling ng mga agricultural extension natin sa mga LGUs. Ayan. So, sinasabi natin na from common or normal manual reporting system, which is the TACR, we really go digital, from normal to techie part, which is the TMIS. And ngayon naman, very exciting itong UNEXIS na tinatawag. So, maraming aabangan ngayong year. And when it comes to regular performance evaluation, Miss Needs and other MD strategies, do we have any other? Yes, marami pa tayo. So, in terms of performance evaluation, we conducted it regularly. So, alam naman natin na in the evaluation ng ating mga PPAs, talagang tinitingnan natin yung results. Ano ba yung results nito? Do we really touch the lives ng ating stakeholders? May impact ba yung ginagawa natin? So, talagang tinitingnan natin, or we really give emphasis doon sa mga results ng mga evaluation na yan. Then, aside from the regular performance evaluation na kinakandak ng center, we also have this periodic evaluation ng mga activities natin. Meron tayong tinatawag na RBME. Through RBME, the Results-Based Monitoring and Evaluation, kinakandak natin yung evaluation ng mga activities. So, for this year, year 2020 interventions yung titingnan natin, kasi yung RBME naman natin is 3 years backward. So, aside from the evaluation natin, regular and periodic evaluation, we also conduct yung operational monitoring. Hindi lang kasi natatapos sa pagkandak natin ng training yung ginagawa natin sa mga training courses na ino-offer natin. We also have this monitoring ng trainees action plan. So, tinitingnan natin kumusta after ng training, kumusta na yung trainees natin, na may nabago ba sa kanila, nagawa ba nila yung mga sinulat nila sa action plan. So, through the operational monitoring na syempre kinakandak ito ng mga project officer ng mga iba't ibang training courses natin. So, you're saying na we really prove na talaga na hindi lang hanggang training, kasi sabi mo nga kanina, we really make sure na we really touch the lives of our clients. So marami pa palang ginagawa ang ATI after the training. So may monitoring and evaluation pa po tayong ginagawa, napakarami. So dito naman sa ATI, we really love works. Sabi nga natin, this prove our relevance as an institution. Pag maraming work, mas maganda at marami yung relevance. Kasi nga as ATI, we are being challenged by the ATI policy direction this year through our ATI directorate that as ATI, we should be a premier institution, both local and international. So ngayon naman, Miss Needs, let's move on with our primary function, which is to capacitate our AEWs and LGUs. Ngayon, ang tanong ko, Miss Needs, most of our LGUs now have limited manpower and resources for implementing the agriculture and fishery extension and trainings. Ngayon naman po, ano ba yung mga strategies ng ATI para po mas makapacitate
yung ating AEW sa mga local government units natin this 2023? Okay, Cha. So, alam mo, yung offerings kasi ng ETI in terms of mga capacity building activities, hindi lang siya nalilimit sa mga technologies. So, mga agricultural technologies, ano. So, we also conducted the monitoring and evaluation. So, we spearheaded mga training na ganon. So, this year, abangan po ng ating mga AEWs, yung training on MNE, yung training on monitoring and evaluation for agricultural extension workers. So, isa ito sa mga ginagawa ng ATI to capacitate our AEW in terms of project monitoring and evaluation. So, abangan po nila yan on May and November. So, hindi lang pala mga skills training ang dapat abangan ng mga AEWs natin. We really offer trainings when it comes to monitoring and evaluation. Kaya sa mga LGU, mga AEW natin dyan sa mga local government unit na hindi pa po nakakapag-attend ng monitoring and evaluation, training on monitoring and evaluation. So, abangan nyo po ito on May and November. This year na po. Ngayon, let's move on with our next question. Ito naman, list naman tayo. So, dito naman, punta tayo sa isang parte ng function ng ETI, which is, kumbaga, partnership naman. Punta tayo sa partnership. So, ngayon, Miss Needs, ano po ba yung mga M&E partnerships ng ATI Bicol and our partners, especially po sa ating isa sa mga pillar ng ating extension, which is the State University and Colleges. Ano po ba yung partnership between our agency? So, in terms of M&E partnership naman, so we have this sa Central Bicol State University of Agriculture, or the CBSUA. So, the most recent is the national evaluation ng Binhi ng Pag-asa program. So, yung Binhi ng Pag-asa program ay in-evaluate yung implementation nito. So, 2017 sa 5 provinces nationwide. Then, yung 2021 interventions naman ng Binhi ng Pag-asa ay ini-evaluate din ng CBSUA na kung saan 2 province sa atin yung napasama. So, we have Albay and Camarines Sur. So, sa kaalaman ng lahat, yung Binhi ng Pag-asa program natin, ito yung program for the youth in collaboration sa office ni Senator Grace po, yung OSGP natin, na pinaka-main purpose nito is to mold the young people into active players in agriculture as the agripreneurs. So, hindi lang sila youth, kundi maging agripreneurs yung pinaka main purpose ng Binhi ng Pag-asa program. So, this just really prove na hindi lang internally ang and with clients ang ating M&E. Open din ito for partnership with our partners sa pillar of 4 pillars of extension. So, yan nga, CBSUA is one of our partners. Ngayon, Miss Needs, for our next question, with the full implementation of the evolution of AFE services, so we come now with our implementation ng Executive Order 138, which is the Mandanas-Garcia ruling. How is M&E ng ATI Bicol operationalize the PAFES? As we all know, PAFES is, kumbaga, this is the prelude or the aid to the Mandanas ruling. Ngayon, paano po ba yung M&E nag-operationalize under PAFES? Okay, so yan ang kagandahan dito sa atin, Cha. Kasi we really have this strong partnership with our mother agency, yung DA. So kaya mas napapadali yung mga kailangan natin gawin, kailangan natin i-consult sa kanila. So we collaborated with the DA, of course, yung mother agency natin, and yung PLGUs natin, the province mismo, to really fast track yung implementation ng PAFES sa 6 na probinsya ng Bicol. So, PAFES naman is designed to operationalize the agri and fishery extension after yung need-based or mga participatory planning na ginagawa into monitoring and evaluation. So, talagang tinitingnan natin from the need-based up to the M&E ng M&E cycle
nung implementation ng PAFES. So, nandyan palagi yung MNE to really to monitor and evaluate the implementation ng PAFES natin dito sa Region 5. Ayan. So, napakarami pala talaga ng ginagawa, hindi lang, ginagawa ng ATI, hindi lang po sa pagpapatraining. Siyempre, we also have extension programs as well as the M&E. So, dyan nga po, natatapos ang interview natin with our Development Management Officer 1 ng ATI Bicol, Miss Nida. So, thank you so much. Maraming salamat po sa pagpapaunlak nyo sa aming imbitasyon na maging guest dito sa ating Kaugnay Podcast, Provider of Extension Advice and Services or PEACE. And syempre, for sharing the ATI and M&E strategy, especially this 2023. And sabi nga natin, ATI has been very persistent pagdating sa monitoring and evaluation. And napakalaking factor nito pagdating sa pag-assess ng performance ng ATI Bicol. And syempre, ng ibang institusyon na din. No? Asahan nga natin na tuloy-tuloy pa rin ang ATI Bicol sa pagbibigay ng extension advice and services pagdating sa agriculture and fisheries. Maraming salamat po sa ating mga viewers na patuloy na nakaantabay at nakatutok sa ating agri-salitaan. And ngayon, sa mga oras po na to, para sa ating agri-tanong naman, Miss Nid, this is in relation with our interview this episode. So, isa po sa inyo ang maaaring manalo sa ating episode na to. Ibigay lang po ang sagot sa ating agri-tanong this episode. So, makakatanggap po tayo ng 100 pesos worth of load. So, i-comment lang po ang tamang sagot sa babanggitin naming katanungan. So, i-comment down, then after po natin makagather ng mga kasagutan, ay i-announce po namin sa aming Facebook page ang mananalo. So, here comes our agri-tanong for this episode. So, ano ang reporting system ng ATI Bicol sa kasalukuyan? So, ang answer dito sa katanungang ito ay maaaring acronym. Hindi na po natin pipiliin pang pahabain. Acronym will do. So, yan po. Sagot lang po tayo sa ating agri-tanong. Ayan. Abangan niyo po ulit kami next week sa panibagong kwentuhan na kapupulutan pa ng aral dito po sa Agri-Salitaan ng ating Kaugnay Podcast, Provider of Extension Advice and Services or PEACE. Magandang hapon. Narito ang Agri-Abangan. Ano-ano ba ang mga kailangang abangan ng ating mga stakeholders for the next 2 weeks dito sa ATI? So, narito ang mga activities ng ATI Bicol for this March 22. So, magkakaroon tayo ng information caravan on the Coconut Farmers and Industry Program or yung CFIDP natin sa lalawigan ng Camarines Norte. So, ito ay pangungunahan ng Information Services section natin. So, we have also this ESP Council meeting ng Partnerships and Accreditation Services section ngayong March 23. Then, kasalukuyan din ginaganap ang training on swine production and management for Inspire beneficiaries under livestock program naman ng Partnership and Accreditation Services section. For the next week, we have this TOT, 5 days TOT, Training of Trainers on Farm Business School under the CFIDP or yung ating Coconut Farmers and Industry Development Program under the past section, yung Partnership and Accreditation Services section natin. On March 28, magkakaroon tayo ng launching on SOA SRA, School on the Air, Smart Rice Agriculture sa lalawigan ng Catanduanes. So, ongoing pa rin po dito ang enrollment. So, pumunta lamang po kayo sa inyong Municipal Agriculture Office sa iba't ibang munisipyo po sa lalawigan ng Catanduanes.
So on this same day din po, magkakaroon tayo ng MOA signing with Director Remelin Recotor, ang ATI Director 4, together with the DARFO5 Regional Executive Director, Director Rodel Tornilla, para sa extension ng ATI tenancy dito sa sa compound na to, which is 25 years. Ano po, extension of 25 years ng tenancy po ng ATI. At yan po ang ating Agri-Abangan. Ako po si Ate Needs, ang inyong Agri-Abangan podcaster. At yan ang ating Kaugnay Podcast. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture's Agricultural Training Institute Regional Training Center 5. Ito ang ating Kaugnay Podcast.